guys, welcome back to my YouTube channel. And now, alam niyo naman siguro yung gagawin natin, nakalagay na sa description sa baba, oo, dyan sa baba, oo. Kung anong gagawin natin ngayon, mag-unbox tayo ng ukulele. Kung baliktad man dyan sa ano niya. Ang nakalagay is Greg Bennett ang ating ukulele. Ngayon, bubuksan na natin siya. Actually, bukas na siya, oh. Nagamit na nga namin kanina. Meron na nga kaming nagawang chords. Ayan na. Nagpa-practice na kami. So, sobrang excited. Binuksan ko na siya. Tanan! So, ayan. Ayan siya. Sa SM na Baliches namin siya binili. Sa tabi ng Robinson. Actually, hindi naman ako marunong mag-ukulele. Nagpa-practice pa lang din ako. Sorry sa ingay ng mga ibon lang kasi ang ingay. Tsaka sa background din pala puro sapatos, labahin, yan. Di pa ako masyadong marunong. Alam ko lang is C, D, then, teka lang, nalilito pa ako. G. Yan lang yung mga alam ko, pati E. Pati B minor 7. Yan, B minor 7. Yun lang. Tsaka A din. A. Tas F. Yun lang alam ko. Hindi naman ako masyadong ngayon sa ukulele. Pero, ang ganda ng niya, ng wood. Yan. Yan yung wood. Ayan po sa loob. Kung makikita nyo na rin. Mura lang to. Nabutan namin kasi to ng sale sa SM. At magkano to? Sa SM? Hindi, yung totoong price niya. 4,000. 4,000 to, then 50%. Wait lang, nagugulo yung 50% discount siya. Kaya naging 2,280. 38 38 daw. Ang ganda niya, oh. Kasi hindi siya talaga yung string na bakal. Kasi parang siyang plastic. Ano bang tawag doon sa may ano na yun? Sa may ganito. Basta yun na yun. So, medyo maikli lang to. Tinamang kapal, oh. Oh! Maganda din daw yun kasi Maganda daw to kasi made in Indonesia. Si Kevin. Sorry kasi si Kevin eh. Pang professional daw yun. Yan o, pang professional daw to, hindi naman ako professional. Made in Indonesia daw siya. Kevin, pumasok ko na ngayon sa loob. American Design and Engineering. Crafted in Indonesia. Ayan o, crafted in Indonesia. Kung mababasa nyo dyan sa loob. Yan. Medyo hindi ako marunong sa strumming eh. Wala ako sa tono mag-strumming. So, yun lang muna guys. And, bye-bye! So, ngayon, samahan niyo ako mag-practice. Ang kukunin natin chords ay tuloy pa rin. Then, ito yung mga chords. Chords G, D, E minor, and C. Hindi nakasama to. Ito, hindi. Ayan yung mga ano niya. So, yung G daw, sabi ni Tito Donald. Ingay! So, hello guys! Welcome again! And ngayon, samahan nyo ako mag-practice. Practice sa ukulele ko. Binili namin siya kahapon. Ganda niya. Ang ganda. Excited na talaga ako. Papracticein natin yung tuloy pa rin. Ang awit ng buhay ko. Ayun yung chords na susundan natin. Di man ako marunong mag-strumming. Di ko alam kung paano strumming ng tuloy pa rin eh. Pero tatry natin. Tatry tayo ng maraming strumming. Down, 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 up, down, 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 down. Tatry natin yun. First is G. Ano ba yung G? Tuloy pa rin ang awit ng hindi siya bagay. So, next. Dimple pala ako.
Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Bago man di na ako. Bago man ang hugis ng puso mo. Handa na akong hamunin ang Hindi talaga ako marunong. Hindi ako marunong. Pero I can do this. Sorry medyo shaky kasi yung kapatid ko. Hindi naman ginagawa sa box ng sa box ng ukulele ko, di ba? Ginagawa sa box ng ukulele ko, di ba? Ang galaw. Diyan nakapatong yung cellphone ko. Ang galaw-galaw, ha? Ayan, guys. Welcome again to my YouTube. And now, samahan niyo ko sa pagpa-practice. Oh my God, may pimples na naman. Ang dami ko ng pimples. Hindi rin ako nagpupulbo kasi nangangati mukha ko. So, ngayon, samahan niyo ako mag-practice sa may ukulele ko. And ito ang ating gagamitin chords. Yan ang chords na gagamitin natin. May G, D, E minor, and C. So, yan, let's start! Kahit di pa ako marunong mag-ukulele. Okay, start na tayo. Una kong aanin is G. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Magbago man ang hugis ng puso mo. Ating mundo basta tuloy pa rin. Tuloy pa rin. Hindi pa rin talaga, hindi siya bumagay sa kanta. Sunod is What a Beautiful Name. Kung sino man yung mga Christian dyan, nanonood sa akin. What a Beautiful Name, ito is yung ating susunod. Can you give me the one whole? Sabi ng tito ko, nauna pang natuto sa akin, na ilang beses na ako nag-aaral ng ukulele. Ito daw yung fourth stanza, itong D, second, and third stanza. So, dun muna daw tayo sa first stanza. Sabi naman ni Tito, hanggang pinapractice mo, matututunan mo pa rin. What a beautiful name. Di pala. What a beautiful name it is. What a beautiful name. Mali. Ulit. Take two. Your hidden glory in creation, now revealed in you are Christ. Next na nga, What a Beautiful Name na nga lang. Hindi ko alam yung first stanza. Si LJ daw kakanta yung kapatid ko. Lapit ka dito, Jay. Ayun na, papunta na siya. Ayan, pareho pa kami naka-green. Magkamukha kami. Kambal tuko kami. So, ayan. First stanza daw muna, D. Pero hindi siya tuloy-tuloy na gano'n. Hindi daw siya tuloy-tuloy na gano'n, sabi ni Tito. Yung isang bagsak lang. Bagsak. Okay. First stanza. Game na. Game. You are the word at the beginning. When with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation. Now
Wait lang. Yung kinanta pala namin na pagkatapos nung ano yun, so Jesus Christ. Christ, basta yung Christ yung tulo. First stanza yon. Yung pagkatapos nun, second stanza na. So ngayon, pangatlong stanza na kami. Tama? Paulit-ulit lang daw yon. D, A, B minor, A, G. Paulit-ulit lang daw yun. Pero sa third stanza, 4 na lang. Kasi ito sa second, 5. Yung fourth, D, G, B minor, tsaka A. Yun lang. So, go tayo sa third stanza. Game. Ang ingin ng puto ko chintas man. Game. He did what heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. The sin was great, love was greater. Oo. Hindi ko na siya. Wait lang. Hindi ko na siya makuha. Game. Wala siyang ano nga lang. Hirapan ako. Game. We didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. Almost faded, but could separate us now. What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Oo. So, yun lang guys. Hindi siya tapos, pero ang ganda nung tolong nito. Ano siya daw? Soprano, ukulele. Ukulele, ukulele, ukulele. Soprano, ukulele, ang sabi ng tindero dito. Hindi, ang hinahanap ko kasi tenor. Kasi maganda daw yung tono, sabi sa YouTube videos ng mga pinapanood ko. Maganda daw yung tenor. Yung sumunod daw dito na medyo malaki ng onti na pa ganyan. Para na siyang gitara. Pero 4 pa rin yung string na ganito. Pero wala daw sila. Hindi sale. Ang mahal. Mga 10,000 nakalagay dun. Kaya, so, yun na guys. Thank you for watching my vlog. So, bye-bye! Guys, yung kapatid ko nawala na dito. Inutusan ng lola ko. Magbunot daw ng buhok. Sawa ko nandito sa labas. Nanahimik. Nananahimik, ginagalaw mo. Medyo haggard naman ako. Kasi ang init. Sobra, tingnan nyo. Init, grabe. Diba? Nakita nyo na kung gano'ng kainit. Nantok-antok na ako. So, mamaya na uli.